open natin yung PixArt. Tapos, pindutin yung plus. Tapos, hanapin natin yung picture na dinownload natin kanina sa Google. Ito. Ayan. Kailangan nating lagyan ng picture. Mamimili lang kayo kung anong background or anong klaseng picture yung ilalagay nyo dyan. So, ako, may na-download na ako sa Google. So, i-add photo natin. Tapos, hanapin ko ito. Add. So, kailangan nating lakihan para makita. Ganyan. Ganyan. Tapos, ayan, pwede nating liitan. Ayan. Ayan. Tapos, para makita niyo yung loob, by the way guys, itong nasa gitna na malaking rectangle, yan yung pang mobile. Tapos, itong sumunod is pang tablet. Tapos yung pinakahuli is yung pang desktop. Okay, so balik tayo. Yan. So para makita natin or para masakto natin yung mga ilalagay natin, kailangan nating medyo i-ano yung opacity niya. So, papalabuan muna natin. Konti lang naman. Yan. Pagkatapos, gagawa na tayo ng text. So, ilagay ko, please. Okay, check. Tapos, baguhin natin yung font. So, ang gusto ko na font is ito. Tapos, baguhin natin yung color. Gusto ko red. Yun. Tapos, lagyan lang natin ng konti para maayos na malagay. Ayan. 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 Tapos, next, subscribe. Subscribe. Yan. Baguhin natin yung font. Okay. Tapos gusto ko na color is color red. Then lagyan ko ng stroke na white. Yan. So pwede mong liitan. So, kulang pa siya ng apostrophe. Okay. Yan. Please subscribe. Pagkatapos, lagyan natin ng buhula ng Bisaya. Okay. Lakihan natin. Baguhin natin yung color. Gusto ko black, tapos stroke white. Yan. Tapos, lakihan natin. Yan. Pagkatapos, ilagay natin yung add photo ka ulit. Download. Ito. Ilagay ko itong Facebook, tsaka Instagram. Add. Ayan. So, kailangan ko siyang i-crop kasi may kulay puti sa labas. Ayan. Tapos, check. Ayan. Kailangan lang nating lakihan konti yung
ating screen. Okay. Tapos yung Instagram, lagay natin dito para ilagay natin dyan para parehas yung size nila. Yan. Yan, parehas na. So, i-move natin sa gilid. Lakihan natin. Okay. Yan na. Yan. So, pagkatapos, lagyan natin ng picture ko. Add photo. Tapos, this one. So, ang gagawin natin is shape. Tapos, bilog. Yan. So, save. And then, lakihan natin ulit para makita natin. And then, liitan natin yung mukha ko. Yan. So, pagkatapos niyan, para makita natin yung background natin, so, pindutin natin yung unang-unang photo na in-insert natin. Ito. Tapos, yung opacity is i-full natin. Ganyan. Pagkatapos, kung tingin nyo okay na siya, so, i-check nyo na. Ayan. So, save. Tapos natin gumawa nito. Ayan. Ito kahit walang internet, nakaka-open ng app na to. Or na-open natin tong app na to. So, select photos. Tapos, click natin yung design na ginawa natin. And then, click natin yung resize. Click natin yung show more. And then, click natin yung 2560 by 1440 kasi ito yung kailangan na size para sa ating channel art. Ayan. Click natin. Ayan. So, na-resize na siya. So, after natin ma-resize, punta tayo sa Google Chrome. Ayan. So, naka-ready na yung aking channel sa Google Chrome. So, ang gagawin na lang natin ngayon is papalitan natin ulit ng channel art yung aking channel. So, pindutin natin yung picture, tapos click natin yung edit channel art. Tapos, select a photo from your computer. Tapos, files. Tapos, click natin yung ginawa natin. Ayan. Ito yung itsura pag desktop. Ito naman sa TV. Tapos, ito sa mobile. Ayan. So, okay na yan. Wala nang kailangang baguhin. So, pindutin na natin yung select. Ayan. Ayan. So, napalitan na siya. So, yun guys. Ganun lang kasimple.